Champions. Kumusta? Kumusta yung feeling na kasali kayo dito sa Celebrity Champions ng Tawag ng Tanghalan? It was nerve-wracking. Ayun. Wow. Super challenging talaga dahil napapanood lang namin halos araw-araw, lalo na ako personally. Pero kasi nag-reminis yun nung kabataan ko. Amateurista ako sa mga hindi nakakaalam. Nung 4 years old ako hanggang 13 years old, yung tatay ko talaga nagpo-push through sa akin. Ewan ko, nagkakasundo kami sa entablado ng awitan, pero sa entablado ng pagandahan, ayaw niya. Ay, pero at least ngayon talagang na-prove mo sa kanya na meron ka pa rin ibubukas sa awitan. Alam ko naman, kasi siya naman ang dahilan kung bakit hindi ako takot humarap sa milyon-milyon tao. Siya lagi nagpo-push through sa akin kahit hindi ako marunong kumanta noon. Sabi niya, kaya mo yan. So, si tatay to. Yes. Okay. Kasama na siya ngayon ni Lord. We're very sorry to hear that. Matman. As a transgender woman. Oo. Pero at least talagang thank ito. Thank you. Talagang napapanood ka ngayon niya sa langit. Ito naman tawa-tawa na lang. Kay Ana naman, kasi bata ka pa lang ba talagang pinangarap mo na daw na maging singer? Ito ba ay dahil nakikita mo to sa lola mo o sa tita Jaya mo? Well, talagang namulat ako sa music talaga. Sabi ko nga ang pagpo-perform and yung singing, that's my first love. And dagdag pa doon is nabilang ako sa Ramsey family na talaga naman ding, 'di ba? Very accomplished, talagang very successful pagdating sa linya ng entertainment, 'di ba? Yung pagpo-perform, 'di ba? Ibang klase pag sila lumabas sa entablado, 'di ba? So, I want to follow them. I want to alam mo 'yon, parang maranasan din yung ganung klase achievement. Exactly. Yes. Kasi parang hindi lang naman nandiyan yung family or nakikita mo. Actually, it's in your blood. Oo, yung pagiging performer na ganun. Very blessed talaga ako. Masasabi kong I'm so happy na, kumbaga, naman ako yung ganung talent na meron si na Lola. Tsaka si Tita Jaya. Yes. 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 Thor, kasi kumanta ka na, so wala nang question. Sorry. Kontesero ka rin ba? Kasi I remember sumali ka sa The Voice noon at magaling ka rin mag-voice coach. Tuturo ka ng... Yun, sa kontesero, nung ano lang, kinder hanggang grade 6, ako palagi yung panlaban ng school namin. Ka-school ko si Darla eh. Schoolmate sila. Yun lang grade 1 to grade 6. Tapos, sa awa ng Diyos, ano, nung mga time na hindi ako natatalo. Pero... nung nag-high school na medyo na ano na eh, nagkaroon na ng stage fright kasi nako-conscious na, nagbibinata na. Ang last ko na sinalihan, sumali pa ako sa MTV, sa Star Quest pa nun. Tapos yun naman, hindi ako sumali para manalo, para lang mabayaran yung apartment namin ng banda ko kasi i-evict na kami. Kasi, masasabi ko nga, mga 2003 yata yun. Sabay-sabay kami ng banda ko pumunta dito sa Manila pa rin para makipagsapalaran. At wala na talaga kami pero wala kaming gig. Eh, may kaibigan kami na nagtatrabaho dati sa ABS. Sabi niya, oh, gusto mong sumali sa Star Quest? Pila tayo, pumila kami. Tapos na sa awa ng Diyos na ano naman, nagustuhan naman ng mga nag-judge. So, sinalang ako the next week agad. So yun, nanalo naman, nabayaran yung apartment ng banda ko. Diskarte talaga. Sobrang, yung gift talaga ng voice, ang laking tulong talaga sa atin. Totoo.